Ayan po, naglalaban na po ngayon. Dito po tayo siya. May time na walang laro ito eh. Oh, palaro. Bansa. Go Jesus! Holy smart! Kaya pala. Hoy, Holy Surf mo! Pangit ng Holy Surf! Dito? After pa rin. Guys, what's your Mami? Paglalagay na ako yung Mami. Mami, kriminalyan yung mga kalaban mo. Salamat! Salamat! Mga holy blessings. Wait, Kriminalyan yan, mga kala mo. Hindi mo pwedeng paluan yan. Go, coach! Chi! Sana. Sige. May bidya! Hindi naman ako mabot sa beach. Sige, may laki. Lang sa matanda. Gerald! Oh, Gerald, siya yun! Baka isang panisira mo yun dyan. Ano ka mamaya? Dami pa. Ito si Gambol eh. Wow, what a combo! Nice, Alco! Iba din. Iba din. Ganding. Ay! Grabe naman. Panarin niyo. Wala na, uy. Biglan lang sa bago na kayo. Kaya. Nice one. Time na daw. Tingin daw siya ng bahay. Kasi hindi kayo makakarinig kayo kay Kuya Marvin hanggang next year. Wow! Nice one. Pasok pa rin natin siya. Wait lang. Sige, marami kami dyan. Nice one. Kain! Sige na, punta na. Kaya. Sabi mo, tanda na. Uy, wala akong sinabi kuya. Ikaw magsabi ah. Baka may bayad. For the bakal. Ginawa na. Hindi na-imagine niya din kanina. Sa kanya.
Hindi ganun din sa kanina. Maliit, angas. Uy! Iba din, Jason! Wow! Ganda ng combo na yun. Balik ka ito. Tapos ako magbili. Yung rally, tapos... Wala na. Ayabang ka dun ah. Mayroon ka mamayang one part. Iba ka sa akin. Oh, wala na. Nawala na, nakatuna. Sino dito? Si, ano, yung drop, yung boyfriend mo. JMP. Well, oh, Hey. Sorry. wow. Pato nyo lang may bonus yun. Out. Rotation. Yan, chat. Masalam. Nakita ko din. Wait lang, Leo. Sinalaban tayo. Hey! Wow! Hey! Out, out, out. Sorry, akin. Nice one, Em. May M&M ka mas. Swerte mong girlfriend mo. Ay. Mamaya may bonus yan. Pogi ka sana doon. Pogi ka sana doon, JM. May highlights ka na sana. Diba, inubos mo na kahapon yung... Hey! Jason! Huwag ka magigil! Pilit na lang pa eh. Sabi yung recipe. Habol pa siya. Ayan mo sa luma. Oo nga. Basta sa sabat ko. Pinag-ipan ako ni Kuya. Hey! Coach! Let's go, Rustin. Oo, mukha. Kasi nag-jump ka sa... Narinig tayo nag-out. Talaga, ba't Patay ka. Hi, Charlotte!
Nice try, Gio. Sa'yo. Nice one. 1920. Relax lang, JM! Nice, ma'am. Ay, nasa na. Eh, Go ahead! Oo nga. Alam na yan ni Matic. nice one. Go, man! Ay, I love you, coach! Pinasa lang. Kalma lang. 25, 20 na lang. Yee! Dami nun, JM! Yun lang. Focus lang. Go, M! Abo. Babaan mo! Habol, okay lang yan. Kalma lang. 21-21. Sorry, Lord. Paano din natin? Kailan kami nag-fight? Kung may ako, balik yung stocks. First number 8, Anigan and Villarino are the stars and Jake. Then court number 3, Anigan and Villarino versus Stars and Jake. Six couples. Level C, Anigan. Dito yan sa ito, di ba? Ay, tayo na! Tayo na din. Ay! Dito yan. Outside! Mr. Net, ikaw ba? $28.